Gagawa na naman tayo ng fuel pump na pinagpalitan tapos isang araw lang. Hindi na naman umandar. Ayan. Pag nagbaklas kayo ng fuel pump, ingatan nyo to lagi. Ayan, nabubungi yan kahit sa mga motor. Ayan, sikwat na sikwat, bunging-bungi. Ito, tanggal na. Kasi pag hugot ko kanina, nagkaroon na ng hangin. Kaya pala umandar lang siya. Nung pinaandar ulit, ayaw na umandar. Ngayon, nung tinignan namin, yan, tuyong-tuyo. Kahit paandarin mo, wala na. Kahit anong crank namin, walang lumalabas. Pero ang gas, kalahati pa. Wala na siyang lumabas na gasolina. Ayan, tuyong-tuyo. Bagong palit, pero tingnan natin kung anong problema nito. Imbis na pinalitan, hindi na tuloy umandar. Tingnan natin, ingat kayo dito pagka nagkabit kayo nito. Okay. Hindi porkit na palitan to, ayos na. Ano kasi to, mahirap pagka hindi ka, hindi, yung gawa, singaw to, sisingaw. Pagka sumingaw, ayun, hindi na siya andar na naman. May-ari ang mahirapan, bagong bago. Sasakyan, kaso hindi na naman siya umandar. Yan, ang daming gasolina. Ang dami rin dumi. Tingnan natin dito. Bakit ganun nangyari nito? Bagong palit na naman ng fuel pump. Dito tayo banda sa maliwanag. Ayan. Bagong palit. Dito tayo. Kasi, yan. Gamitin natin. Ito na mga sir. Ito yung stock. Ayan stock to, ibalik natin siguro. O di kaya, paggamit na lang natin yun. Hinapan na lang sir, mamaya na lang. Ito yung motor na stock. So hindi naman siya na bungian. Ayos to, siguro pwede natin ibalik to. Malinis pa yung filter Ito yung filter. Fuel pump motor to. Ito yung fuel pump filter. Dito, ito ang pinakamahalaga. Ayan Yun, ito, nabungi na Hindi na makapag-clamp to ng maayos. Delikado dyan kung sumingaw. Pag sumingaw dyan, mahihirapan na, mag-hard start na sasakyan. Yan, bunging-bungi na. So, pwedeng palitan yan. Dito, wala siyang o-ring. Tayo, sa ilalim ito. Nakita natin, maayos naman. Maayos. Maayos yan. Pag silip natin dito, ayun. Ayun Ito to? Wala. Wala yan. Dito tayo. Ayan Ito kaya. Ayan. Ayan Sana nakaangat na. Huwag mo sabihin na itulak yan. Nakaangat na Angat. Dito sa baba, lubog. Ayan tabingi na siya. Pag yan nagkaganyan, delikado na yan. Hindi ka naandar na ito. Ayan yun. Tumabingi. Yung rubber. Hindi pa natin yan tinanggal Ang lagay kasi nito, dapat nilagay muna doon sa ilalim. Sinit muna rito ng maayos. Ayan Diyan. Sinit na maayos bago sinalpak dyan. Ang nangyari dito, pagkakaalam ko, dahil bago yan, sinalpak to rito. Ganyan, sinalpak dyan. Hindi mo maipasyot yan dyan. Pag nakasalpak, ganyan mangyari Tatabingi yan pag isalpak mo diretso walang nangyari Tatabingi. Ang nangyari sa kanya, umangat lumubog yung isa. Nagiging ganyan. Ayan, nagiging ganyan. Magpipit yan, walang problema. Mapipit yan kasi may lock to Kaso ito, pag umangat, papasukin na ng hangin yan. Wala ng pressure. Yun, isa na sa nakita natin. Kasi kakapalit lang ng customer, ang dami ng pinalitan. Bakit ganun pa rin? Nirescue ko na nga to. Nag-ano sa akin, bakit daw hard start na daw yung sasakyan. Ayun, nagpalit nga sila naman ito. Pero wala namang question, correct lang natin kung tama yung pagkakabit. Dito sa ilalim, tingin ko may o-ring din to rito Yan dyan. Silipin natin yung o-ring na yan, kung tumama. O regulator. Yan sa ilalim na yan to. Tingnan natin. So natanggal na natin yan sa ilalim. Yan na. Wala ding spacer, kaya pala hindi na to nakakabit. Tuyong-tuyo. Kasi hindi siya nakakabit. Dapat doon yun sa ilalim, nakaganon. Yan nakaganyan to Yan, dyan yan Nakaupo yan dito. Pagkakaalam ko may butas to. Yun, may butas na yun. Nakaupo yan dyan. Yan. Yan dapat. Para kung may pressure, ayan yan siya. So hindi na rin kinabit. Ayun. Ikakabit din natin yan. Yan yung denso.
Yun yung regulator. Mayroon din yung o-ring sa ilalim, pagkakaalam ko. May o-ring to. Tingnan natin yung o-ring ha, kung meron. Ayan o, meron o, makunat. Makunat siya. Sa ano to? Parang tigas. Sakto naman yata pagkakabit dito. Sakto nga to. Sakto. Sakto. Tigas. Ayaw matanggal. Ayan, o-ring yung ilalim niyan eh. Sakto naman siguro yan. Ito lang tanggalin natin. May o-ring din yan sa ilalim pa isa. Assembly to binili mo, sir? Assembly? Assembly to binili mo? Ano lang, ang binili ko lang yung pump saka... Yan, yan lang. Umahagok to eh. Uy, putang ina. Ano yun? Okay. Yun, may o-ring din sa loob. Yung loob na yun. Dapat sikwatin din natin yan. Dapat pantay din ang pasok dito. Lipat natin. Anong brand nito? 918-24. Meron pa siyang ano. Tingnan natin kung same brand o anong brand nito sa'yo. Denso rin pala. Ito Denso. Yun yung binili. Ito Denso din yun sa'yo. Lagay natin dito. Mukhang sala yata. Yun ah. Nako. Yung o-ring sa ilalim. Yun oh. Tanggalin natin yun. Tapos itong o-ring na to tanggalin din natin. Nagkapalit. Hindi. Ano baka kinuha lang pala to. Yan oh. Yun, may o-ring din. Yan, may o-ring din. Okay. Goods to. Ito muna nilagay. Yan yung filter oh, sa loob. Oh, yan ang o-ring. Yan yung filter, yan ang karton. So tanggalin natin din yung o-ring dun sa loob. Kabit natin dun sa bago. Ay sa luma. Parang ano naman to, maayos naman. Sumablay lang to pagkabit. Sir, hindi ko na to pala gagamitin dahil magtanggal na naman na ito. Yung floater. So okay na yan. Ayusin lang natin lahat pagbalik. Wala tayong sumablay. Ang o-ring niya bale, isa sa ilalim, isa, dalawa, tatlo. Yan o. Lagay natin pati ito kung aabot. Sir, ito na. Nakakabit na. May o-ring, spacer, o-ring, tapos yung spacer sa ibabaw. Salpak na natin to. Lock, parang pinaka-lock na to ilalim. Salpak na natin dun sa pinakagitna. Yun o. Yung pinakagitna yung butas na yun. Dapat hindi siya tumabingi. Yan na, naisalpak na natin. Taka may o-ring na rin yan. Lahat. Okay. Ito naman yung puwit. Yan, yung puwitan. Ito, lagay natin. Baka magkamali tayo dito. Dali tayo. Baklas ulit. Yan, nakaupo. Ibabalik natin. Tapos tingnan natin, halos naman lahat may butas. Kaya tatama na rin yung butas natin, no? Kahit saan may butas, gilid-gilid, yan, tapatan may butas, okay? Dalawa lang ang butas nito. Yan, dalawa lang. Kabilaan, so pwede na to, set na yan. Okay, ayos na. So dito naman tayo sa ibabaw. Dito yan. Ito naman ibabaw. Uy! Patay ka dyan. May kulang. Asa na ba yun? Yung inisip ko kanina. Yun. Ang o-ring na ito. Dito naman. Sa o-ring naman na ito. Yan. Dito sumala. Yan yata dyan.
Tapos ito yata dito. Yun. Yan ang nakalagay doon. Pasok. Aha. Yan nakalagay yata dyan, sir. Kasi wala namang iba yan. Tapos saka mo ito ipasok. Ayan. Shoot natin maigi. Space. Yun. Yun pala. Yan ang ayos niya. Hanapin natin yung ayos. Ay, lasot. Lumasot ka dyan. Yun. Yun. Nahulog. Dumi. Yan na. Yan na. Yan na. Papasukin muna natin yung o-ring doon sa gilid. Maaari pinasok una dito o-ring. Ayan o. Ito magbingi eh. Parang ano, tumukod eh. Tumukod. Ulitin natin. Ang gawin natin naman, saksak na lang natin dun pala sa ano, sa isang yun. Yan ah. Ba't hindi siya sumakto? Ito naman yung o-ring niya. Hindi sumakto, no? Hindi sumakto dahil hindi siya talaga pala rito. Kaya pala siya hindi sumakto. Hindi ka dyan. Doon na talaga. Doon ka. Kasi pag inuna natin, magkakaroon siya ng problema. Ulitin natin. Tusok muna natin. Tusok ka muna dyan para hindi ka mahirapan. Tapos saka natin ito ilagay. Yan. Yan. Pasok. Hindi ka pwede yung ano. Tumabingi. Nagtak na. Pusang gala. Nagtak yung kabila. Sabay kayo. Sabay. Yan. Sabay kayo. Hindi ka pwedeng mauna. Yan. Sabay dapat. Huli. Malalaman ko ngayon. Pagkabit. Yan. Baon. Parang may kumalso. Yun. Tigas. Yan. Dali. Tigas. Eto na. Okay. Naisit ng maayos. Ang tagal. Kasi lumuluwag eh. Wala na no. Naibalik lahat. Testing tayo. Ayan o. Kita ko na yung butas dito. Ayan, sa loob. Okay, tara, bombahin natin ulit ng gas. Yung mga sir na ilagay na natin. Mag-on ka sir. O-on mo ngayon susi. Tapos magka-crank ka pa nga. Ayan.
Nag-lock lang tayo ng ilang lock, mga dalawa, para kumapit yung takip. Subukan natin ngayon kung meron. On muna, no? On lang, wag kang mag-start. 3 beses on. Sige. On. Off. Iba to. Cranking to. Yung cranking nga to. Sige sir, start mo nga kung tingnan natin kung meron lalabas na gas. Start na. Start mo. Sige lang. Baka return lang. Start. Okay na, 1 click na. Baka nalamigan lang. Okay. Kinakabahan nga ako dito eh. Yo mga sir, so kanina hindi talaga siya umandar. Yun o, naririnig ko na rin yung fuel pump na umuugong. Puno na kasi, puno, kaya hindi umandar. Start natin. 1 click oh. Mali Off na natin. Fuel pump. Off. Maling lagay. On. Puno pa. Start. Alright, okay na siya. Umandar na rin. Kasi nagka-problema, ito yung ginawa ko noon na coil ang sira. Tapos nagka-problema naman yung fuel pump na pinalitan. So okay na, napalitan ko na. Okay na to. 1 click na, tsaka wala na yung lag. Ayan o. Wala na yung lag. Galing dito sa pinakababa, yung parang maatras bago aangat. Tapos minsan parang pumuputok. Ayan o. Wala na. Diretso natin apak sa baba Bigla, wala na. Kahit biglain mong apak. Dito kasi naramdaman yun. Yan, dito. Pag ginanon mo, delay. Wala na Wala na.